Pansin Then mo. pag nga daw yung aming kakabsant, ito buok na pukisan. Iti pukis, ti baro. Baro nga ba? Kanya? Okay. O sarang ti. $3.16. Baro kong daan. Meron. Diyay, kasla diyay may isa nga pagkasawaan na. Katakatawan to mo ikin ni Minister. Alam mo na yung gupit ko man no. Ano yun? Yung gupit pinata. Oo. Ni nakaungit ni Barating na to. Multi-sumbat na kami. So, siya ko na sinubat. Hindi, pangalan ng gupit lang yun. Hindi magpapagupit ang binata. Sa balit nagawa doon na yan. Uy, ay sus, no, kasasaw na yung magpaginan, hindi ko. Ano, kaya tinarig din ito yan. Ay, kasla dyan amok na dyan. Delikado nga talaga rin, ano? Ayaw mo. So, Nainit. Kita yung mandamasilya na yun. Ano siya ba? si Mayato dahil. No, dahil rin na. Narigat na nga ito ulit niya. So, ako na ko, ay. Kaya ang naman pa rin niya, huwag magalig na yung mabanay. Ako na yun. Bakit? Kasi nakiktot eh. Dalawa ng anak mo eh. Bakit lupit binata? Ay, sabi sa'yo. Nakangirisimi lang ang gawin di mo tagsao. Tuloy-tuloy na na. Pinatuloy. Pinapintas na isilibit. Ikos ko eh. Dalagamit lang ng malakla ko. Isilibit. Talagang paspasyar dalaga ko na yan, oh. Joel. Nagkasandakit din. Ito pinta. Dalang tumulong. Ito lumalpas dahil di kami ito patayan. Sumbante naman. Ay, ay, ay. Oh, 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 oh. Nalimas ka ng tuligan kami. Yung makaparyo nga na nung unang. Di ka ano, paisa ko agad. Bakit nagprito ko, hindi ko agad. Nairana mo nga nagsakit. Simakit na tumang gitu. Ay, hangari nga ito. Oo. Hangari ka ba ba? At dati na ikontrang sa balik. Nung minsan, jay pan naturo. Laki niya ka. Kung
dati arthritis ko. Nasakit yung likod, yung lower back. Nagpakasta dyan sa kanawan. Bumabay ka rin depan. Apa isumod lang timang manggag na sakit ko lagi tan. Uy na, lagi tayo joint. Lumangkay kas kada kon. Tungod, imang, Lagi ta jojo tabukot kas kada. uy. So, Sakit ito na lami sa lugar. sinalunsod na kanya, yung doktor. Kaya pumapadasan yung chiropractor. Wala naman. Okay. Uy, nang makatulong. Padasan ba? Pagso. Mayat na. DJVA. Pagwag. Intero mo nakatawan. O bakante. Okay. Hinahigaron. Ay, di padasan man si Juan. Naganay. Mabalingit iti Juan. Diba? Pinadas ko. Bagay niya kung ano kasi arthritis. Might ka, tagsubli. Sindawa ko dati mapanapilit ka rin ito. History mo pen. Nagkadong posisyon. So, kuna letsa. Pandas lang ito na mo doon. Pakita namin pero po 30 kapunangan na nagsakit-sakit di likod, tungod. Dami di para ilog na massage therapist. Po, nagsakit na pamayan na. Pusin mo ng tingin ka sa lasay mo. Nagpus-pus dito niya. Jesus. Nih, sumayat man. Hindi ba, sorbidan na rin yung baga ko na. Sunada nga, arthritis ko. Samit nga, arthritis. Pamayan na nga road ko na da improving dati blood flow. Panagtaray tidarang. So, paisunsa. Matari ang damay. Matari ang dati likod. Ito saka ini matungod. Mayat betul. Dan ada nagpaliwan na no. Uy, awanan di ay nagtimak dari kawit ang kapag nangadagaw. Di ti problema tayo no makaya bumakay. No nakatukaw ka ti nabayag basit. Sa kanto tumakdal. Ada di maulo ka uno balance ka ngay. May pagpag ka, matumba ka, may tugtog to ulo, takdakis mo na hindi mo pa nakasama ka mo dyan ka makaitugtog mo. Bagay amin. So ako na masapon nga iruwan mo iten iti tumakdal ang agkuti nga dagos. Ikuti-kuti iti ay amin hanggang nga dagos. Tutukutin iti bagbagyan. Lahat nun
Paling nga ro din di ko. Panag taray. Gargarawin. Kuma. So, I could... sina, diya nga, inaro namin ti chiropractor kung diya massage therapist. Maya. So, kung nakaka, nga, paiso diya kung wala na arthritis ko. Naimbagan mo di Jay ko ha. Well, di ko na kamando. Sa anong nga mapati chiropractor mo, no? Ita ko. Adino ito likod ang tiwol mark. Oh, di 34. Permore and Young. Yan. Maya. Kanya. Ado kami. Tingnan. Lalakay na. Lalakay mo pa kayo. Apat yung bing. Bigay siguro, bigay nasaksakan na. Liga na doon. Mga padas-padas mag-tiski. Uy, isang santot siguro lang yan. Data, May galgalis. panagayayam da. Ni Jig, stay na tayo. Uy, skateboard. May Nagkamali. May baltong. Nagkamali na itugtog euro na. Ito na. Nabayan diya eh. Nag-agasan na. No, awan ki nakakita kanya ng ubing. Nagpaaraya. Maraming siguro. Awan hindi. So, guys, the accident in nagduma. So, si ko na lagi nagduma nga mapandat karwar nga taray-taray magnamag nga niya. Ako kaya biyahin. Biyag pa. May mayat Bike nga pa nga. nagyang kad no ulit ako nagtibalay mo. Punod ka parangan din. Taparangan. Mo fresh air. Kin ko no, ada mapasama ka niya. Maulaw ka, matumba ka. At least, ada siguro makakita no ada pa yung mo tumawag. Nalakalangan bagang I'm here in the yard. Bagang may tani. Lang. Oh, I started in the bar. And now, I don't know where I am. Naku na, kasi nang mabiro ka na ka. Sus. Di pa nang biro ka ka, importante di ay. Ito ko na jay training ka 4 to 6 minutes. Yung sapol at danan. No heart attack. Tap nun matulungan na ka. Otherwise, kung matulungan na ka, madang pasama ka niya mo. Hindi nga kabayad. di ay kung nada matay ti kagidwa ti pagi mo niya di ay. Di ay ti kapuna. Naladaw dati rescue. Napintas ti naramid na nga pag-exercise para karagin yung salon matay na. Awanin ti kasano ng salon na mali. Kasi iti babulak mo ito. Yan, nung nasalon at kapay, mayanap, pangkata. Ida tumapay kayo, ida alas na ita. At dari kita umasilid nga wild. Una. Mabisin na nga ron, pagpirok dati kaninda. Kung may damit ka rin ito aromayan. So, kabutong magiyay. Parang kita na kanyang kay kaninda ka. Basta nga rin tuwan, masinod di mapak, so di nagbaling nga kanayin. Mapagyay alis ka kapag na
Kembali deh, guys. Yup. Tulak-tulakin tadi. Pati dia pising kira na. Cimpu-cimpu dia eh. Macimpu kami tingin biar nga kamu-kamu lakit na eh. Pambaliwan. Di nga itulog doon di kamal sila, sikat kamal lang. Data, kita ini makan agar alat pakai. Jadi barumi ng kakunan na ay apa. Ginabi na unay. Ganda mo gayang pagalan siya si Dave nga pagalan ti Pako. Lina, Apang kami pa na dyan si Dave si Aljes ka. Irwang DJ ko, natagali kayo. Tadi DJ naulimos. No, medyo pa. No, ada ko maradyong, ayan. No, naulimos kayo, ay masilig daang. No, natagari, pumano ba? So, nagsugargar. Tanong lang sa esta. Tanong paklan. Ano unay tiis no, tatawan ah. Barbaring ano, Hindi nila tilasnan. hampay kiti ya. Di ay naurnong ke kumanay nga, nang supply kita tayo. Di danong. Hindi tati problema. Yeah, dagito kakarayan nga ron late. Nagdipindag dahil ta marunong guys no. Kaslay jay ko na ta. Over down. Di pa pa iti danong kini electric. Siyempre, city Matunaw. pasig mo tadi dan. Si Kuya. Nawanti bumaba dyan nga danuman no. Pasitis na. City na ron na.
Kasano nga nung tikwa ito'y Amerika dagiti pensioner handang ag-file ti income tax. Ti maawata. Hmm. No, awan iti withheld mo. Mm. Yay, itong kanyulinda nga pagbayad. Oh, Yeah. no pensioner ka ada tax withheld nga ta. Hangamin, Oh. dami kay lintag, baliw-baliw eh. Mm. Nga no, tuloy na nga pensyonan lagi di maga, awanin. Mm. Uray awang kan, ginagan mo, dapat laan. Dahil na. See? Wala mo. No. Asa So- di natay di tatang may. Di agpinpensyor ang ada di Pilipinas. Di natay iti Ogo ay September 22. Insubli ni Manong Arigi ko. Itudda nga tada to ni Manong. Yes. Insubli na di kay itudda kanya nga pensyon na. Basta mo di na nang idi. Talaga. Insubli na. Gapo na gamin, amo siguro ni ano, Ano na. well, amo na, Nga. siguro nga, tinapalpalabas, dagiti nang itultuloy, at ado ti sugian ti gobyerno. Kanyada. Ay ako. So, So ano na, na wait. Kunang dumapay? no, ayat, kung kunang ko, ni, sublin na kan, panayon na namatan. Una Yeah. Dida amot balis na. No ag pisok da nya. Ag kior da nya diay. Yep. Mm. Panayon ng data, ang porsyento, di numaminsan ti mali ti gobyerno. Ni sudah taksing awan ti porsyento. No. Ay, nya. No isuda taksing porsyento, no do tayo ti bayadan da, awan porsyento. Nagbayad pay. Nagbayad pay nga itida isublida ti may parbag kuma. Yung no Ano isuda ti sa asiyan. Kit- Katapayahan mo na wadan di pa nag-file di kalman tin income tax. Tadda ti bayadan mi kad nga kumanong surok nga sa ngaribo. Kat kunana da ito inungay bayadan mi nga inot. Wina. Awa na ag interest kunana mo. Hindi ag interest ka. Interes ka no. Oy, Yung no kano bahala bayan nga No mamamisa. isuda karon ti bayadam, ag interest. No Uy, isuda tagbayad, Uy. tuwan. Palalo. So nga kapilitan na nga i-remedyohan tap. Isulti pagbuyak kadagiti ka katuwa nga lagi jay agta-drive ti Uber kada lift. Nga urnongin nyo dito mo na nga income. Wala. Tapnon ito no, para kayo ti income tax. Ano pangalan nyo ti pagbayad nyo. Ini jaka mo tatan. Awan ti withheld. Awan ti tax withheld da. Oh. Kasalamat lang di jay pension mo. No, ipagam nga mang withheld da ti para tax. Pabalayin da nga ikisay. Oh. Yung kastoy mo, pingyang nga kasi di sayang di $10 nga interest. Alam mo na mamin, yung hamo nga gastusin namin di pension mo. Ang gibati ka. Kasi lang kumatata, no, ti pinayaran nyo lang sa ngaribo, dolyar, tigas tayo tatan nga pension, nagibat bati ka 100, so no 12 months, 1,200 diyan. Diyan pa interest na. Kasi ikabil nyo yung TCD, yung money market, tapno daluti anak na.
tunod. Ang ipan ko, ito income tax. Ito mabati, di ka interest. Kasi inuuro ng mga kwarta na para pagbayad, at dyan. Ang damot na rin mga pagbayad din. Uy, Ang damot yung interest ng kasla. Masya, mabati ka niya. Ganansya mo. Uy, Ay. so nga, kuna, kay Ket, tigas niya nga niya, igigis-gis sa ida. Pero yung may gis-gis sa awan interest na diya. Ay, una, uy. Yung dito ay sublida, no? Dati sobra na. Ada dyan account mo eh. Dyan account mo, di pa gurnungan. Dyan pang account mo. So, doon siya, gurnungan. Di ay automatic deduction. Hang interest di ay. Ang tapog na kasi ay. Tanda pa lang. Walang pagabong. Ang mga pumutin. Dahil tahan ka sa tipukis tibaro. Ang yaman ka na hindi pa ng kuyo. Thank you so much for watching.